hindi siya may mga nabe-break na records. And let's see if there's gonna be a record broken by Hajizi in this Season 16. Baka ito na ang season ng barangay. Pero ang kanilang unang kalaban ay TNC Pro Team as we head on to the drafting phase. Pinag-usapan natin kanina, Wolf, na may konting kalamangan ng blue side ng MSC 2025. At makikita natin kung ganun pa rin ba ang case dahil blue side ng Omega ngayon at red side naman para sa TNC Pro Team. So the advantage really is the first pick, diba? So mapapaisip ka ngayon, dahil wala yung 1-1, wala yung Yison Shin, what is left open is probably yung mga tipong Zushin and the Lancelot in game 1 ng isang season. Parang mas maganda mag-play safe muna eh. So ngayon na open yung Zushin, baka ito yung minamata ng Omega. Or actually, yung mga Kalea din. Kasi rarely ko rin siya nakita na ma-open. Kasi most of the time, tinatanggalan nga ng combo dito yung Fusion, which for me is actually the great na kasama. And looking at that Zushin ban, medyo lumakas tuloy yung mga natitirang mga tank junglers natin. Yan ang natural predator. Kapag tank jungle ka, ayaw mong may kalaban kang Zushin. So this opens up yung Fredrin for Omega. Pero baka Arlot muna yung unahin nila. It's something that TNC really needs to take note of. Especially kasi ngayon, yung ma-open up after that, wala na yung CC, wala ka ng pang actual counter dun sa Arlot in the laning stage. Tapos pwede pa siyang comboan bigla ng Fredrin o kaya naman Akai dun sa second and third pick. Oh yes, and Arlot is really strong kung bibigyan mo ng maraming crowd control sa kanyang pupunan at yung Lancelot ay tatanggalin na rin ni Coach Eto Max. First pick para sa Omega. Kukunin kaya nila yung nabanggit mong pick na Arlot. I really feel na ito yung isa sa mga strong picks. But instead, Haji special agad. Wow! Welcome back daw, sabi na dito sa Smart Omega. And I like na kakaiba muna yung atake nila sa nakasanayan natin. Performing for TNC, I'd agree na pwede silang umagad ng Arlot dito. Or a utility jungler kasi wala naman na yung mga likes of Yison Shin and the Lancelot. Fredrin Arlot agad. Feeling ko hindi naman sama yun. Kung ako rin ang tatanungin, pwede silang mag-Fredrin Arlot. And here's another takeaway. Baka nga pwede pa silang mag-Fredrin Matilda. Na medyo, syempre, hindi naman Chuck no hero talaga kung tatanungin ako. Pero very effective if you're up against the Farsa. And I'm thinking about the Kalea as well. Although hindi ganun kalaki yung matchup na ayaw mo rin ibigay yung Farsa Kalea na combo dito sa Omega. So there's a chance na pwede nilang kunin agad. But instead, wow! Grabe! Iba ang galaw! Basagin lahat ng mga predictions. For me, siguro for TNC Pro Team is they want to be very direct sa early. And especially with the Selena, you have to be very aggressive. Hindi lang aggressive, no? Hindi parang may instincts ka ng sinusunod na kung sa tingin mo ay nandito sa bush na ganyan, ng ganitong oras, babato mo na lang ng pana and hope for the best. But here comes a question, Wolf, no? Sa tingin ko, with a Selena and Gatot Kacha, kailangan nila ng jungler or maybe even a gold lane na pumapalag ng maaga pa lang. Yeah, yung mga tipong mga Granger dito para sa TNC. Maybe go for the Moskov. Lapu-Lapu and Arlot open para sa Omega. Sa mga gantong case, parang medyo mahirap na naman mag-Arlot. And there it is. The Fanny naman ng Omega. Not bad. Wow! And this is something na talagang nilalaro ni Ryzen. I think his last match na napanood natin, yung Fanny na yan, ay talagang, I would say, very spectacular. Even sa naalala ko, natalo sila noon. Pero yung performance ni Ryzen ng mag-isa ay malupit. Moskov is open para sa TNC. Hindi ganun kaganda matchup against the Lapu-Lapu sa early game, but come the late game, kaya mang outplay. At also, ito ay natural na marksman na komportable kapag may Fanny na kalaban. Yeah, and you want to be all over the map and a perfect hero para kay Benny QT. Dahil sinabi nga natin, you have to be wary. So with a Moskov, he has what it takes. Kaya niyang mag-decide sasama na ba siya o hindi. Pero mukhang Arlot iba. yun ah. Yung narinig ko, may narinig akong bulong eh. And let's see if it's a confirmed Arlot pick para dito sa side ng TNC Pro Team. And with that pick, Wolf, I have to be honest, hindi ko alam kung sino yung XP or Roam dito dahil parehas pwedeng i-flex pick yung dalawang doon. Up against the Lapu-Lapu, parang ayoko yata mag-Gatot Kacha nun. Parang wala akong masyadong palag. But we know that if you have the Arlot, at least meron kang way para i-clear yung wave ng mas mabilis. Masasabi kong
ito yung nagpa-bolster lalo nung Lapu-Lapu pick coming out from Omega. Kasi parang hindi rin naman ganun kalaki pa yung kanyang problema dito. I think what will happen here is ibaba na ng Omega ngayon yung Moskov kasi parang yun na lang yung marksman along with the Cloud probably na hindi magiging problema para sa kanila kasi may Fanny na sila eh. Sabihin nating mag-Granger bigla itong TNC. Okay na yun. Meron silang Lapu at Fanny. Oh, and we talked about the early game para sa side na kukontra sa isang Fanny, no? Para masabayan yung Selena and Katotkacha nila. How would you fare sa isang Brody pick-up na hindi na natin matagal nakikita, no? Pero sa totoo lang, isa din yan sa mga inaabangan na pick against a Fanny. Pero mukhang confirmed naman na. Arlot ang pick-up dito ng TNC Pro Team. At dahil nga wala pa silang jungler, ay tatanggalin na agad yung kakombo ng Fredrin. Another combo is Akai. I'm not entirely sure kung inclined ang Omega dito. Pero pag ang Omega na iban yun. Kasi kung sakali, tatlo yung kanilang ibaban na utility junglers. Indeed, the Akai. But, ang scary dito is na-open yung Moskov. But yung isa sa pinaka-kinakatakot ko dito is that masyado tayong nakafocus din na ang Smart Omega revealed agad na Fanny, and as we all know, you have to protect him onto the early game. Eh may mga Selena nga na pwede magulo. So they need a very strong frontliner dito kasi more on the fighter, hindi naman sustainable. Innate talaga yung isang Lapu. Kumbaga kumukunat lang ang Lapu kung tumatama sa madami ang kanyang mga abilidad. Wala pa talagang true frontliner para dito sa Omega. And meron akong masamang kutob na wala silang balak kumuha ng frontliner. Na ang gusto nilang gawin dito ay talagang blitz. Mabilis na pagpatay, malayong range dito kay Haji. Nandiyan pa rin ang Kaleya na pwedeng sumupplement doon. Yung mabilisan na halos palaging up yung kanyang mga skills. Apart from that, siguro yung carry, no? Usually, yung ginagamit sa Joy. And I doubt na mag-Moskov sila kasi may panggilid na sila. Meron silang Fanny. Pag nag-Moskov sila dito, ma-overload pa. So, pag nag-Granger naman sila, problema yun dun sa isang Joy. So, I think parang it's weird to say hindi ganun kalakas yung carry but it might be the good pick here para sa Omega. Just so you could have My tail's been itching for a real fight. Pero tama ka sa Kaleya kasi ang place talaga ni Super Yoshi is more the pick of direct attack. The past is but ashes in the wind. And as you guys said, ayan na nga yung Kaleya and carry para sa side ng Omega. At kahit napakalakas ng kanilang early game, this at least gives them na mayroon silang late game sa kamay ng isang carry. Pero I'll be honest, Wolf, medyo parang ang hirap siguro mag-carry kung mamumukaan ka ng isang Joy. Yes. And that is 3 immediate dashes para sa Rhythm of Joy. Ano kayang ilalagay dito? Pwede ko Moskov na to eh. What if mag-Ruby bigla dito ang TNC para talagang makounter yung carry, pick-up? Also great versus the Fanny in a way. Tapos, kasi pag nag-Moskov ka dito, nagme-make sense naman siya versus the Fanny. Pero ang greedy nyo masyado sa farm. It can work. I think TNC, they can play slow kung gusto nila. There's also Granger, which very standard lang naman. Kaso natatakot ako dito para sa Granger kasi Fanny yung katapat. Ang nakikita kong reason kung ba't sila nag-Granger dito is kung papansinin natin, wala masyadong wave clear yung TNC. Yung Selena kasi, of course, paapag-clear yan ng wave, pero hindi ganun kalayo. So siguro ang inisip ng TNC, kailangan natin ng way para meron tayong konting range kasi pag nag-Moskov pa tayo nag-Cloud o kaya nag-Ruby masyado tayong harapan, let's look for a hero na medyo kayang dumamage from range. And let's see kung yan ang magiging effective na recipe para sa side ng TNC Pro Team. This is once again the first match of MPL Philippines Season 16. Our opening match is TNC Pro Team kontra sa Barangay Omega na parehas nag-struggle last season. It was a breakthrough season para sa TNC Pro Team. One of their best after 3 years. And after that run, gusto nilang maging maganda ang simula dito sa Season 16. Welcome to the Land of Dawn. Sino kaya ang makakalamang dito? In this new era, you have to aim higher. Sa alamangan lang din naman, onto that draft itself, I do agree with Wolf na baka maging masyadong greedy kung hindi nila bibigyan ng distance yung magiging gold laner for Benny QT. But with the Granger, I think I'm siding with TNC Pro Team. Ibang klase kasi yung early game talaga na nababato ng Granger, no? And if I'm being honest, kapag tumatama pa yung pana ng Selena, significantly easier na magbato ng mga Death Sonata. At ito na nga ang simula, Haji in Omega once again. Unang laro ni Chakno in TNC kasama si Benny QT. Mala-ekse na comeback dito para sa TNC. Let's see kung ano bang mangyayari para dito sa game number 1. Chakno tutulungan mag-clear dito si Lancy. And ito yung parang prerequisite eh. If you have a Selena, kailangan mo talagang tulungan mag-wave clear sa simula.
And that also supplements yung itong Joy. Alam natin na yung Joy hindi ganun kabilis when it comes to the farming compared to other junglers that we have in the meta. Pero pag nilagay mo ng Selena, nabubura mo yung big disadvantage na yun ng Joy. Ngayon, Joy versus Fanny with the help of Selena, mapapaganda yung matchup na yun for TNC. And now, sa lalo mong tinitignan na itong Granger pick, lalo siyang nagme-make sense kaysa dun sa prescribe natin na Moskov pickup. Kasi ngayon, nabibigyan nga sila ng chance na parang mag-focus na lang tayo sa pagpapalakas kay Zaida. Huwag na nating isipin yung gilid natin. Siyempre, pag prescribe, alam mo yung symptoms na kailangan mong i-treat. And yung kailangan i-treat din dito ng TNC Pro Team is to actually strengthen yung immune system nila sa early phasing. Nagagandahan ako sa pwede maging layer nila and chase, especially with the wala pa yung Gatot Kacha, yung Selena, saka Arlot pick pa lang. And as you mentioned, maagang pag-form up dito and Nanaro hitting on Haji. Wow, napakatapang naman ni Haji doon. On a normal instance, mapapa-fury ka kaagad kapag ganun yung nangyari. Pero lumipad lang with the wings by wings. There was an assassination attempt na nanggaling dito kay Ryzen. Pero mukhang magkakasalisihan lamang sila ni Zaida, both popping their ultimates. And this is a very aggressive early game. Pero nagkakablakan lang yung dalawang aggressive na teams. So you always have to ask the question sa mga ganitong moments, magpapa-level 4 ba itong roamer ng Omega? It seems like magkakaroon nga sila ng switch. Gonna be waiting for Super Yoshi to get the ultimate. Samantala, itong TNC, Chakno will also get his ultimate in the middle. And this is very important. Hindi na. Simulan na! Primar! Kakasabi pa lang natin, magandang layer na unay finals loss with another round of first blood para kala Primar. Grabe yung ginawa ni Trimar dun. Bago pa man din makapag-set up ng turtle ay aagaran ng gumawa ng play with the flicker. At si Zaida ngayon, hinaharap si Super Yoshi. Makakatanda naman palayo. That is the turtle and the first blood going to the Phoenix Army. That was sort of disastrous para sa Omega kasi ang kanilang decision nun is ilagay si James papunta doon sa may mid lane. So naiwan yung Arlot sa kabila. Trimar nakakuha agad ng level 4 while si James had to wait for a lot. Kumbaga pinagalan ng Omega ng sobra. Ngayon natalo sila sa first turtle. Ang hirap no, na naghahabol sila. But as well as yung habol naman dito, may salubong. Executed with the bullets. Hindi nakakapatid. AOG! Kamuntigan lang naman tumama pero Ryzen makakatakas. Grabe. An inch away from that double cable para makaalis. At TNC Pro Team mukhang sila na nagsisimula ng larong ito. Pulling the trigger twice already and succeeding sa kanilang pinakaunang attempt. Mukhang may balak naman ng Omega dito sa may bandang ibaba. 3 TZ! Okay, there's the jump at itong palibag. 3 more down. Very snappy approach for Smart Omega. Yep. Ang TNC will have to react sa rotation sa may top lane. Mukhang hindi nila mapapalitan. Samantala, Lancy, good usage of the stun. Half lang, almost half, and even the flicker to get out. And James in trouble. Okay, medyo mapapaligiran. There's the good with Flicker. A very good dedication just to escape doon kay Zaida. And I think that's respect flicker na at that point, no? Medyo, dalawang putok na lang yung rhythm of joy doon. Pero let's just say na it's to protect his own life. Super Yoshi, pinagbabaril na ni Benny Cutie. Pero sapat naman ang kanyang sustain para makatakas. Still, 4 minutes in, ay nakakalamang na ang Omega matapos ng initial win ng TNC Pro Team. Kita kasi yung pagkaka-deny nila doon sa wave turn sa may bottom lane. At the same time, nakakuha sila ng mga ng 2/3 of shields dito sa may bottom lane, which gives James a little bit of farm. At si Ryzen, na kanyang ginagawa, siya yung nagsisplit push instead. Mukhang hindi interesado yung Omega sa first 4 minutes na kumontest doon sa ating neutral objectives. Mas nag-knockout na lang siya ng buffs na para doon sa Joy. And now the turtle begins. This is the second turtle of the game at mukhang nagse-set up na nga ang TNC Pro Team around that area. Omega as well, napakaganda ng kanilang pwesto. Pero mas lalalim dito si James ng bahagya. Ang tanong ay sino nga ba yung magsisimula at sino ang magko-contest? Pero mukhang magiging smoke screen lang yung pag-hatak doon ng slide ni James. Uy! At yung final slash ay hindi tatama. Tatalon si James. Diyan na natin yung follow-up. Magandang set-up here for Hajis. Feathered airstrike. But sabi pinakagilid naman si James nakakatakas pa rin naman. Nandiyan ang balibag. With the time of Stationary Slam. Lahat ng mga dito kay Lancy. Ryzen with the kill. Members of TNC Pro Team. Medyo magkakagulo-gulo. Di makakuha ng trade. At yan ang turtle ay hindi pa rin nahahawakan. Omega ngayon, nandyan pa rin sa may paligid ng pagong na ito. Ang TNC Pro Team ay hahawak ng Pixel Bush doon sa may bandang gitna. Chakno in a great position to find people mula sa Omega. Sisimulan na nga ng TNC. Okay, jumping in the end. Again, dito si James with the bravest fighter. Kaso nga na napapaligiran. Nandiyan ang pagstaya with the drain of the joy and bits. Lahat nakatama. Ando
nandun yung pinaka-counterplay para dito kay Super Yoshi. Pero yung bagong ay makukuha pa rin nila Zaida kasama yung buhay ni Super Yoshi. And that's 2 turtles na mapupunta sa kamay ng TNC Pro Team. Pero looking at the gold, Wolf, bakit lamang pa rin ang Omega? That's because of the split push down the bottom lane yung Omega. Ang ginawa nila dito was just trade. At kung hindi yung nagkakamali, nakapag-clear din naman si Nets bago tong wave na to dun sa may top lane. So parang nakafocus nga naman kasi tayo dun sa turtle fight na nakakuha ng 2 kills doon yung TNC. But most importantly, itong Omega nakakaw ng mga importanteng objectives around the map. Oh, pero mukhang may maliit ng kalamangan ng TNC Pro Team. Honestly, negligible pa ito. Ryzen, 2-0 ngayon sa larong ito at makakakuha pa nga ng purple buff. So we can expect na magsisimula ng laban dito Super Yoshi. Pero nakita na ni Chakno, kaya naman nag-back na rin ng TNC Pro Team. Great positioning mula sa dalawang roamers. Pero mukhang naghahanap na ng play. Chakno finds James. Okay, doon yung unbreakable. Medyo tatama kay James. But still, that is not the target na gusto sana ng TNC. Yeah. Katot Kacha, ang isa sa mga strength dito sa hero na to ay pwede mo nga siyang gamitin pang initiate pero pwede rin siyang utility junglers. We said na Chakno has to not play utility junglers para sa TNC, or utility roamers, I mean, para sa TNC. Pero kasi kung may in-between ka katulad ng Katot Kacha na pwede mong gamitin na pang peel, pero pwede mo rin gawin pang initiate, siguro pasok nga to sa TNC. Kaya naman, first pick ng TNC ang Gatot Kacha. Tsaka sa pagkakaalala ko nung hindi pa uso yung Gatot Kacha, nilalaro na ito ni Chakno. Actually, isa siya sa mga pinakauna na naglabas ng Gatot Kacha dito sa Mpl Philippines. At least for the latter seasons na nakikita natin. Failed flicker attempt mula dito kay Trimar. Pero mukhang makakapag-push naman ang Omega doon sa may bandang itaasin. Correct me if I'm wrong, no trade para sa TNC. Like it. Hindi prepare TNC, nag-all-in sila dun sa mid-play na yun. Unfortunately, sabi mo nga, hindi kumonekta yung flicker play from Trimar. So far, 3 beses natin nakita yung final slash na hindi kumonekta sa mga members ng Omega. And this could be detrimental kapag hindi pa nakahanap etong si Trimar na kanyang opening pagdating ng mid-game. Saka ang hirap na, no? Too much information yung nakukuha doon na Smart Omega. They have a few window, kumbaga, na pwede pumasok dito for TNC. Speaking of pagpasok, ngayon papasok tayo on to the last turtle for this match. This is going to be very crucial if you are a TNC Pro Team dahil nakuha mo naman na yung unang dalawa. Might as well secure the last one. Haji! Oh no! Okay, hindi nila pupuntahan. That was a max range arrow, by the way. Napakatagal po ng stun na yun. Tsaka ano yun, no? Narang bantay, sabi ni Haji, sige, kumulit ka, okay lang. Pero ngayon, kumukulit. Super Yoshi, nandyan ang mga bala tatama. Ryzen sa likod, medyo may stun. Back away lang with the double cables habang si James naman is trying to find an entry point. At yung entry point na makikita pala dito ni Chakno, kaso nga lang siya magiging entry to kill dito nila Ryzen with a killing spree. At dito yung dynamic slam, bagsak si Benny Cutie. Nakabreed dito yung best gold laner down ng Pinas Netsky. Falling onto the double kill. 4 men down for the side of TNC. Parang na-bait ata yung set na nagmumula kay Chakno with the Purify. Zaida boy pa rin naman, but this is a 4v1. Kailangan na tumakas. Si Ryzen, hinahanap siya. Nandiyan pa naman ang mga kable. Rhythm of Joy makakatakas. Zaida is still alive, pero mukhang mag-i-invade na si Ryzen. Pwede pa rin sumunod dito si Ryzen, ha? Nararamdaman niya. Nandito ka pala, nagtatago. Ay! Makakalusot ka pa ba? Di yata siya tatandanan. But still, props over Zaida, makakatakas pa rin. At sisilipin naman natin ang ating in-game equipment natin ng Infinix. Wolf, may napapansin ka bang kakaiba dito? Basic lang muna. Well, yung fleeting time na first priority dito ni Super Yoshi na talagang na-take advantage naman ng Omega. That happened actually bago pa mangyari yung turtle fight. And by the way, yung turtle fight na nakita natin, parang nagkaroon ng superstar trigger lahat mga members ng Omega. Na-dodge ni James gamit ng crowd control immunity yung Gatot Kacha ultimate. Sabay si Ryzen naka one-shot ng isang Selena. And then Netsky, tamang targeting. And nakita natin Super Yoshi catching yung gold laner ng kabilang team. Everybody playing well. Ayun na, tumama na on a crucial final slash. Kaso nga lang yung pala medyo malayo. Pero ito yung malapit. Yung mga kable, yung control, mega kill for Ryzen. Members of TNC, nabigla sa pangyayaring yun. Napakaganda ng ginawa doon ng TNC Pro Team pero naging mas maganda yung response ng Smart Omega. At dahil dyan, makakakuha sila ng not only a winning team fight, kundi isang tore na rin dito sa mid lane at mukhang mapapaputok pa nga nila yung holy defense dito sa may bandang mid. 30 seconds bago lumabas ang ating pinakaunang Lord at lumalaki na nga ang kalamangan ng Omega. Ano pa bang natitirang win condition para dito sa TNC Pro Team? Well, they do have the Granger as well as the Joy
na malakas naman pagdating sa late game. Wave clear from BNQT will always be there. Kailangan lang niya mag-ingat sa kanyang positioning. And maybe this time, Chakno will change his strategy. Mukhang mas pang-peel na siya ngayon. They have to protect the king ngayon, which is si BNQT. Habang si Zaida naman, kailangan niyang kumilos on his own. Kailangan niyang humanap ng sariling opportunities to farm, get items, maybe steal some objectives. Pero about from now, alam natin, Omega na talaga nakakalamang. Yeah, Zaida has to find his own way. Kaso nga lang, hindi rin sila maka-find ng way dahil when it comes to the setups, ang ganda lagi ng counter-initiate dito nila Jade. Sa papasok na naman, si Dreamer at si Chakno naman ang pipili dito ni Super Yoshi para balibagay na to. Tama yung mga Bedders, makakatakot. Nag-dance around si Ryzen, umahabol! Kumakapit kinato, Leslie, abutan pa! Chakno might be the triple kill that Ryzen is going for. At mukhang magsasaksin siya doon. Triple kill para kay Ryzen. At nakuha na nga ni Ryzen ang triple kill at mukhang uubusin na nila ang lahi ng DNC. Zaida makakatakas pa naman, mid-lane na ang puntirya. Endable na nga pa para sa Omega. Okay, dire-diretso lang sila. Si Zaida na lang ang natitira para dumepesa pero not for long. As Smart Omega takes game number 1. Magandang bungad para sa Barangay Omega. What a funny game mula dito kay Ryzen. Kita naman natin kung gaano kaganda ang pag-init bigla ng Omega the first 2 minutes of the game. Meron silang kakaibang desisyon na medyo nalugi sila. Pero sabi nga nila, it's not about your mistakes, it's about how you correct it. Right after losing the first turtle, ang desisyon ni Ryzen, mag-invade na lang ako. Hindi niya sinabayan mismo yung pag-turtle. Naghanap siya ng ways para makahanap ng farm. Pumush sila sa gilid. At kahit natalo sila sa first 2 turtles, nakabawi agad ang Omega. Kumbaga, it's not about the mistakes if you're not doing any mistakes. Very minimal errors din yung nakita natin for Smart Omega. In terms of objectives, nakalamang naman talaga ang TNC Pro Team. The first 2 turtles na kuha nila, naging even ang ating laro. But as you said, nagawa ng paraan ng Smart Omega para makalamang sa larong ito. And a few baits here and there ay nagawan nila ng paraan na manalo sa isang team fight. What a game mula sa Smart Omega. And have to say, excited pa rin ako para sa game number 2 dahil ang lapit ng laban na yon sa simula. Yeah. Thinking about just the MVP, ganyan yung tumatakbo sa isip ko. I would put Ryzen. Siyempre, ganda ng kanyang performance. Pero baka may side MVP ako, which is James. We will talk about that later. But Ryzen, welcome back to the Philippines. Yun. Nakakatuwa yung pagkatapos pagtayo. Alam mo yung pag tumay 3 points sa basketball, yung tumuturo sa langit. Sa kanya tumuro siya sa audience pagkapanalo. Para sa'yo yan, kung sino mang tinuro niya. Alam mo yun yung mga parang sa mga pelikula din sa Pilipinas na after tumira ng tres. Para sa'yo to, insert name here. Pero napakaganda naman kasi hindi naman araw-araw makakapag-funny sa MPL at hindi rin araw-araw na mananalo ka gamit ito. Okay. Ryzen, isa sa mga notable na maalala natin nung talagang kainitan niya mismo sa Omega is when he was actually playing the Fanny. Nagkaroon ng change in the metagame. We're talking about the eras na nagkaroon na ng mga utility junglers kung saan hindi na ganun naaalala natin yung pangalan ni Ryzen. But now he's back. And now Omega have risen back from the ashes once again. Makikita natin yung TNC na nakakuha ng first 2 turtles natin pero hindi naman talaga nalugi sa pera ang Omega because of the split push coming out from Ryzen, itong pagpigil nila, and then this turtle fight kung saan matadodge ni James with that gatot catch. Yung gatot catch ultimate na yun, dalawa yung nakadodge, makapatayin nila si Chakno. Eventually Ryzen going for Lancy at yung huli ni Yoshi kahit sliver of HP na lang siya, ginaw pa rin niya doon si Benny Cutie at yun ang nagbigay ng advantage para sa Omega. At ang sarap ng buhay ni Nets dito, no? If I'm being honest, nakapag-farm ka, yung early game nyo nanalo. So yung late game insurance, kailangan umupo lang. Kumbaga, hindi pa wini-withdraw. Tol, naka-ano pa rin yan, naka-savings pa rin. Parang kanina sa commercial natin ng Norn, lulutuin ni Ryzen. Lalagay sa plato naman ni Super Yoshi. Kakain na lang dito si Netsky. Sa totoo lang, hindi pa nga hinahain eh. Yung carry game na to, hindi pa natin nakita na umabot nga doon sa pinakadulo dahil napakabilis po ng ating laro in game number 1. 11 minutes natapos ang larong ito with Omega securing that victory. Isang Lord lang ang kanilang kinailangan para tapusin to. Napaka-rare niyan. If I'm being honest, for the last few games na napanood natin sa MSC 2025, yan ang ating reference kasi unang laro ng Mpl Season 16. That's right. Ay kadalasan second Lord na tatapos ang mga laro natin. Actually, parang play safe pa yun, no? Para tumatansya-tansya pa yung mga teams natin. It is now totally different.
there was one time na itong si James na ating EXP laner ay nagkaroon ng kakaibang desisyon nung nag-switch nga sila. Sinasabi natin na hindi sila nakakuha ng advantage. Pero kasi makakalimutan mo siya dahil kinorekt agad siya ng Omega. The rotations were much better. Nagkaroon sila ng adjustment kung saan ang kanilang pinuruan is the bottom lane after that flicker play, di ba? Mula to kay Super Yoshi against dun si Trimar. Dire-diretso nilang pinahirapan si Trimar at dun na nga nag-struggle dito yung initiations from the Arlot of TNC. And you mentioned nga, Umi, na ang lapu-lapu, naging innately sustainable siya kapag tumatama yung skill shots. And that is exactly what James did, putting himself onto the line of fire. Kaya yung members, kahit nag-set up ulit sa Trimar Track 2, di nila nagagawa yung play nila kasi they also have to somehow defend themselves. And nakakatuwang isipin no na era na naman ng XP laners na okay lang ibigay ang katawan. Na kumbaga, babato mo na lang yung sarili mo sa kalaban basta wag yung kanilang hyper carry. In which case, it's either going to be Netski na naka-carry or si Ryzen na naka-fanny. And ito yun sacrificial play for the most part. At makikita natin no na ang ating rich guy walang iba kundi ang ating the carry din na si Ryzen na medyo maliban na lang mangyari to dahil kadalasan sa gold laners na pupunta ang award na ito. Kaya pala siya nakaturo na naman dito. Bagong favorite post. Yung thing kasi with carry, single target So siguro doon siya na kinapos. Pero kasi sobrang active din talaga ni Ryzen dito sa game na to. We were saying, di ba, pag after ng first turtle na hindi nila kinontest, nag-invade siya doon sa orange buff na should have belonged to Zaida. Tapos dire-diretso na doon. Kaya naman siguro siya yung ating BPI rich guy with 821 GPM. Kasi hindi siya nauubusan ng place. Kumbaga, merong sinasabi tayo when you're a carry for a team, kailangan lagi kang humahampas ng minions, ng creeps, or ng heroes. Kailangan lagi kang aktibo. Oo, at nakita natin kung gaano ka-aktibo